Good afternoon to everyone. I'm Lindsay Limit and God First Vlog. Bago po tayo magsimula, magbabasa ng salita ng Diyos, please subscribe to my channel and click the notification bell para updated po tayo sa lahat ng ating mga videos. Ang unang babasahin po natin ay ang Genesis Tagalog version po para maintindihan po natin ang kabuuan ng buong Biblia. Mga kapatid, ang hinahangad ko po na may pahayag ang salita ng Diyos at marami pa pong hindi nakakabasa, natatamad sa pagbabasa, kundi makikinig lamang po sila sa pamamagitan sa ginagawa ko po para sa Panginoon, ang audio Bible po. Maraming salamat po at mag-umpisa na po tayo sa Genesis chapter 1 verse 1. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Verse 2. At ang lupa ay walang anyo at walang laman. At ang kadiliman ay sumasa ibabaw ng kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay sumasa ibabaw ng tubig. Verse 3. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon ng liwanag. Verse 4. At nakita ng Diyos ang liwanag na mabuti, at inhiwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. Verse 5. At tinawag ng Diyos ang liwanag ng araw, at tinawag niya ang kadiliman na gabi. At nagkahapon at nagkaumaga ang unang araw. Verse 6. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig, at mahiwalay ang tubig sa kapwa tubig. Verse 7. At ginawa ng Diyos ang kalawakan at hiniwalay ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan sa tubig na nasa itaas ng kalawakan at nagkagayon. Verse 8. At tinawag ng Diyos ang kalawakan ng langit, at nagkahapon at nagkaumaga ang ikalawang araw. Verse 9. At sinabi ng Diyos, mapisan ang tubig na nasa silong ng langit sa isang dako, at lumitaw ang katuyuan at nagkagayon. Verse 10. At tinawag ng Diyos ang katuyuan ng lupa, at ang kapisanan ng tubig ay tinawag niyang mga dagat, at nakita ng Diyos na mabuti. Verse 11. At sinabi ng Diyos, sibulan ang lupa ng damo, pananim na nagkakabinhi, at punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang pagkakahoy, nataglay ang kanyang binhi sa ibabaw ng lupa at nagkagayon. Verse 12. At ang lupa ay sinibulan ng damo, pananim na nagkakabinhi ayon sa kanyang pagkapananim, at ng punong kahoy na namumunga, nataglay ang kanyang binhi ayon sa kanyang pagkakahoy, at nakita ng Diyos na mabuti. Verse 13. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikatlong araw. Verse 14. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit upang maghiwalay ng araw sa gabi, at maging pinakatanda at pinakabahagi ng panahon ng mga araw at ng mga taon. Verse 15. At maging pinakatanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa, at nagkagayon. Verse 16. At nilikha ng Diyos ang dalawang malaking tanglaw. Ang malaking tanglaw ay upang magpuno sa araw, at ang maliit na tanglaw ay upang magpuno sa gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Verse 17. At mga inilagay ng Diyos sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa. Verse 18. At upang mapuno sa araw at sa gabi, at upang maghiwalay ng liwanag sa kadiliman, at nakita ng Diyos na mabuti. Verse 19. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikaapat na araw. Verse 20. At sinabi ng Diyos, bukalan ng sagana ng tubig ng mga gumagalaw na kinapal na may buhay, at magsilipad ang mga ibon sa itaas ng lupa sa luwal na kalawakan ng impapawid. Verse 21. At nilikha ng Diyos ang malaking hayop sa dagat, at ang bawat may buhay na kinapal na gumagalaw na ibinukal ng sagana ng tubig ayon sa kanya-kanyang uri, at ang lahat ng may pakpak na ibon ayon sa kanya-kanyang uri, at nakita ng Diyos na mabuti. Verse 22. At mga binasbasa ng Diyos na sinasabi, kayo'y magpalaanakin at magpakarami, at inyong punuin ang tubig sa mga dagat, at magpakarami ang mga ibon sa lupa.
Verse 23. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikalimang araw. Verse 24. At sinabi ng Diyos, bukalan ang lupa ng mga may buhay na kinapal, ayon sa kanya-kanyang uri ng hayop, at ang mga kinapal na umuusad, at ang mga ganid sa lupa ayon sa kanya-kanyang uri, at nagkagayon. Verse 25. At nilikha ng Diyos ang ganid sa lupa ayon sa kanyang uri, at ang hayop ayon sa kanyang uri, at ang bawat umuusad sa ibabaw ng lupa ayon sa kanya-kanyang uri, at nagkita ng Diyos na mabuti. Verse 26. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda, sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. Verse 27. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang niya sila na lalaki at babae. Verse 28. At sila'y binasbasa ng Diyos, at sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y magpaalanakin at magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa, at inyong supilin, at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Verse 29. At sinabi ng Diyos, narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng balat ng lupa, at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi sa inyo'y magiging pagkain. Verse 30. At sa bawat hayop sa lupa, at sa bawat ibon sa himpapawid, at sa bawat nagsisiusad sa ibabaw ng lupa na may buhay, ay ibibigay ko ang lahat na pananim na sariwa na pinakapagkain at nagkagayon. Verse 31. At nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha, at narito, napakabuti, at nagkahapon at nagkaumaga ang ika-6 na araw. Genesis chapter 2 verse 1. At nayari ang langit at ang lupa, at ang lahat na natanaw sa mga iyon. At ng ika-7 araw ay nayari ng Diyos ang kanyang ginawa. At nagpahinga ng ika-7 araw sa madlang gawa niyang ginawa. Verse 3. At binasbasan ng Diyos ang ika-7 araw at kanyang ipinangilin, sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. Verse 4. Ito ang pinangyarihan ng langit at ng lupa. Nang likhain nung araw na gawin ng Panginoong Diyos ang lupa at langit. Verse 5. At wala pa sa lupang kahoy sa parang, at wala pang anumang pananim na tumutubo sa parang, sapagkat hindi pa pinaulanan ng Panginoong Diyos ang lupa, at wala pang taong magbukid ng lupa. Verse 6. Ngunit may isang ulap na napaitas buhat sa lupa, at dinig ang buong ibabaw ng lupa. Verse 7. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa, at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Verse 8. At naglagay ang Panginoong Diyos ng isang kahalamanan sa Eden, sa dakong silanganan, at inilagay niya roon ang taong kanyang nilalang. Verse 9. At pinatubo ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng punong kahoy na nakalulugod sa paningin, at mabubuting kanin, gayon din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan, at ang punong kahoy ng pagkakakilala ng mabuti at masama. Verse 10. At may isang ilog na lumabas sa Eden na dumilig sa halamanan, at mula rooy na bahagi at nagapit na sanga. Ang pangalan ng una ay Pison, na siyang lumiligid sa buong lupain ng Habila na dooy may ginto. Verse 12. At ang ginto sa lupang niya ay mabuti, mayroon din naman doong bidilyo at batong onyx. Verse 13. At ang pangalan ng ikalawang ilog ay Gihon, na siyang lumiligid sa buong lupain ng Cush. Verse 14. At ang pangalan ng ikatong ilog ay Hidisel, na siyang umaagos sa tapat ng Assyria, at ang ikaapat na ilog ay ang Euphrates. Verse 15.
At kinuha ng Panginoong Diyos ang lalaki at nilagay sa halamanan ng Eden upang kanyang alagaan at ingatan. Verse 16. At inutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakain ka na, may kalayaan. Verse 17. Datapwat sa kahoy ng pagkakakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon, ay walang pagsalang mamamatay ka. Verse 18. At sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay mag-isa. Siya ay ilalangko ng isang katulong niya. Verse 19. At nilalang ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng hayop sa parang at ang lahat ng ibon sa impapawid at pinagdadala sa lalaki upang malaman kung anong itatawag niya sa mga yun. At ang bawat tinawag na lalaki sa bawat kinapal na may buhay ay yaon ang naging pangalan niyaon. Verse 20. At pinangalan ng lalaki ang lahat ng mga hayop at ang mga ibon sa impapawid at ang bawat ganid sa parang datapwat sa lalaki ay walang nasumpungang maging katulong niya. Verse 21. At hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki at siya ay natulog at kinuha ng isa sa kanyang mga tadyang at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. Verse 22. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae at ito'y dinala niya sa lalaki. Verse 23. At sinabi ng lalaki, ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya ay tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Verse 24. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at makikipisan sa kanyang asawa at siya ay magiging isang laman. Verse 25. At sila'y kapwa hubad, ang lalaki at ang kanyang asawa at sila'y hindi nagkakahiyaan. Genesis chapter 3 verse 1. Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinman sa mga hayop sa parang nanilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan? Verse 2. At sinabi ng babae sa ahas, sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakain kami. Verse 3. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamamatay. Verse 4. At sinabi ng ahas sa babae, tunay na hindi kayo mamamatay. Verse 5. Sapagkat talastas ng Diyos na sa araw na kayo kumain niyaon ay madidilat nga ang iyong mga mata at kayo'y magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama. Verse 6. At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin at nakakalugod sa mga mata at kahoy na mananasa upang magpapantas sa tao, ay pumitas siya ng bunga niyaon at kinain. At binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya at ito'y kumain. Verse 7. At nadilat kapwa ang kanilang mga mata at kanilang nakikilalang sila'y mga hubad at sila'y tumahi ng mga dahon ng puno ng igos at kanyang ginawang panapi. Verse 8. At narinig nila ang tinig ng Panginoong Diyos na lumalakad sa halamanan sa kulimlim ng araw. At nagtago ang lalaki at ang kanyang asawa sa harapan ng Panginoong Diyos sa pagitan ng mapunong kahoy sa halamanan. Verse 9. At tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kanya sinabi, saan ka naroon? Verse 10. At sinabi niya, narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago. Verse 11. At sinabi niya, sinong nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Nakain ka ba ng bungang punong kahoy na inutos ko sa inyong huwag mong kainin? Verse 12. At sinabi ng lalaki, ang babaeng ibinigay mong aking kasamahin ay siyang nagbigay sa akin ng bungang punong kahoy at aking kinain. Verse 13. At sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, ano itong iyong ginawa? At sinabi ng babae, dinaya ako ng ahas at ako'y kumain. Verse 14. At sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, sapagkat ginawa mo ito ay sumpain ka ng langit, ng higit sa lahat ng hayop, at ng higit sa bawat ganid sa parang ang iyong tiyan ang ilalakad mo at alabok ang iyong kakanin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Verse 15. At pagpapag-alitin ko ikaw at ang babae at ang inyong
binhi at ang kanyang binhi, ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Verse 16. Sinabi niya sa babae, pararamin kong lubha ang iyong kalumbayan at ang iyong paglilihi. Manganak kang may kahirapan at sa iyong asawa ay pahinuhod ang iyong kalooban at siya'y papanginoon sa iyo. Verse 17. At kay Adam ay sinabi, sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking inuutos sa iyo na sinabi, huwag kang kakain niyaon. Sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kakain ka sa kanya sa pamamagitan ng iyong pagpapagal sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Verse 18. Ang isisibol niyaon sa iyo ay mga tinik at mga dawag at kakain ka ng pananim sa parang. Verse 19. Sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa sapagkat diyan ka kinuha sapagkat ikaw ay alabok at alabok ka uwi. Verse 20. At tinawag na iba ng lalaki ang kanyang asawa sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. Verse 21. At iginawa ng Panginoong Diyos si Adam at ang kanyang asawa ng mga kasuotang balat at sila'y dinamitan. Verse 22. At sinabi ng Panginoong Diyos, narito't ang tao'y naging parang isa sa atin na nagkakakilala ng mabuti at ng masama at baka ngayon iunat ang kanyang kamay at pumitas naman ng bunga o punong kahoy ng buhay at kumain at mabuhay magpakailan man. 23. Kaya pinalaya siya ng Panginoong Diyos sa halamanan ng Eden upang kanyang bukirin ang lupaing pinagkunan sa kanya. Verse 24. Ano pat itinabuhay ang lalaki at inilagay sa silanganan ng halaman ng Eden ang mga kirubin at ang isang nagniningas na tabak na umiikot upang ingatan ang daang patungo sa kahoy ng buhay. Genesis chapter 4 verse 1. At nakilala ng lalaki si Iba ng kanyang asawa at siya'y naglihi at ipinanganak si Cain. At sinabi, nagkaanak ako ng lalaki sa tulong ng Panginoon. At sa muli ay pinanganak ang kanyang kapatid na si Abel at si Abel ay tagapangalaga ng mga lupa. Datapot si Cain ay magbubukid ng lupa. Verse 3. At nangyari nang lumalakad ang panahon ay nagdala si Cain ng isang handog na mga bunga ng lupa sa Panginoon. Verse 4. At nagdala rin naman si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan at na mataba ng mayaon at nilingap ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog. Verse 5. Datapwat, hindi nilingap si Cain at ang kanyang handog. At naginit na mainam si Cain at namanglaw ang kanyang mukha. Verse 6. At sinabi ng Panginoon kay Cain, bakit ka naginit? At bakit namanglaw ang iyong mukha? Verse 7. Kung ikaw ay gumawa ng mabuti, di ba ikaw mamarapatin? At kung hindi ka gumawa ng mabuti, ay nahandusay ang kasalanan sa pintuan. At sa iyo'y pahinuhod ang kanyang nasa. At ikaw ang papanginoonin niya. Verse 8. At yaoy sinabi ni Cain sa kanyang kapatid na kay Abel. At nangyari nang sila'y nasa parang ay nagtindig si Cain laban kay Abel na kanyang kapatid at siya'y kanyang pinatay. Verse 9. At sinabi ng Panginoon kay Cain, saan naroon si Abel na iyong kapatid? At sinabi niya, iwan ko, ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? Verse 10. At sinabi niya, anong iyong ginawa? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. Verse 11. At ngayon sinumpa ka sa lupa na siyang nagbuka ng bibig na tumanggap sa iyong kamay ng dugo ng iyong kapatid. Verse 12. Pagbubukid mo ng lupa ay di na ibibigay mula ngayon sa iyo. Ang kanyang lakas, ikaw ay magiging palaboy at hampas lupa sa lupa. Verse 13. At sinabi ni Cain sa Panginoon, ang aking kaparusahan ay higit kaysa mababata ko. Verse 14. Narito, ako ay iyong itinataboy ngayon mula sa ibabaw ng lupa at sa iyong harapan ay magtatago ako at ako ay magiging palaboy at hampas lupa. At mangyayari na sino mang makasumpong sa akin ay papatayin ko. Papatayin ako. Verse 15. At sinabi sa kanya ng Panginoon, dahil dito'y sinumang pumatay kay Cain ay makapitong gagantihan
at nilagyan ng Panginoon ng isang tanda si Cain, baka siya'y sugatan ng sino mang makakasumpong sa kanya. Verse 16. At umalis si Cain sa harapan ng Panginoon at tumaan sa lupa ng Nod sa silangan ng Eden. Verse 17. At nakilala ni Cain ang kanyang asawa at siya'y naglihi at pinanganak si Enoch. At siya'y nagtayo ng isang bayan at tinawag ang bayan ayon sa pangalan ng kanyang anak, Enoch. Verse 18. At naging anak ni Enoch si Irad. At naging anak ni Irad si Mehujael. At naging anak ni Mehujael si Metusael. At naging anak ni Metusael si Lamech. At si Lamech ay nag-asawa ng dalawa. Ang pangalan ng isa ay Ada, at ang pangalan ng ikalawa ay Sela. Verse 20. At naging anak ni Ada si Jabal, na siyang naging magulang ng nangasisitahan sa mga tulda at may mga hayop. Verse 21. At ang pangalan ng kanyang kapatid ay Jubal, na siyang naging magulang ng lahat na tumutugtog ng alpa at ng flauta. Verse 22. At tungkol kay Zela ay pinanak naman niya si Tubal-Cain, na namamanday ng lahat ng kagamitang patalim na tanso at bakal, at ang kapatid na babae ni Tubal-Cain ay si Naama. Verse 23. At sinabi ni Lamech sa kanyang mga asawa, Ada at Zela, pakinggan ninyo ang aking tinig, kayong mga asawa ni Lamech ay makinig ng aking salaysay. Sapagkat pumatay ako ng isang tao dahil sa ako'y sinugatan, at ng isang binata dahil sa ako'y hinampas. Verse 24. Kung makapitong gagantihan si Cain, tunay na si Lamech ay makapitumpung pito. Verse 25. At nakilalang muli ni Adam ang kanyang asawa, at nanganak na isang lalaki, at tinawag ang kanyang pangalan na Zet, sapagkat anya'y binigyan ako ng Diyos ng ibang anak na kahalili ni Abel, sapagkat siya'y pinatay ni Cain. At nagkaanak naman si Seth ng isang lalaki na tinawag ang kanyang pangalan na Enos. Noon ay pinasimulan ng mga tao ang pagtawag sa pangalan ng Panginoon. Genesis 5 verse 1. Ito ang aklat ng mga lahi ni Adam. Ng araw na lalangin ng Diyos ang tao, sa wangis ng Diyos siya nilalang. Verse 2. Lalaki at babae silang nilalang, at sila'y binasbasan at tinawag na Adam ang kanilang pangalan ng araw na sila'y lalangin. At nabuhay si Adam ng 130 taon, at nagkaanak ng isang lalaking kanyang wangis na hawig sa kanyang larawan, at tinawag ang kanyang pangalan na Seth. At mga naging araw ni Adam pagkatapos na may panganak si Seth ay 800 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat ng araw na ikinabubuhay ni Adam ay 930 taon, at siya ay namatay. Verse 6. At nabuhay si Seth ng 105 taon, at naging anak niya si Enos. At nabuhay si Seth pagkatapos na may panganak si Enos na 807 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 8. At ang lahat na naging araw ni Seth ay 912 taon, at siya ay namatay. At nabuhay si Enos ng 90 taon, at naging anak si Kainan. Verse 10. At nabuhay si Enos pagkatapos na may panganak si Kainan ng 815 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Enos ay 905 taon, at siya ay namatay. Verse 12. At nabuhay si Kainan ng 70 taon, at naging anak si Mahalalel. Verse 13. At nabuhay si Kainan pagkatapos na may panganak si Mahalalel ng 840 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 14.
At ang lahat na naging araw ni Kainan 910 at namatay. Verse 15. At nabuhay si Mahalil ng 65 taon at naging anak si Jared. Verse 16. At nabuhay si Mahalil pagkatapos na may panganak si Jared ng 830 taon at kaanak ng malaki at mga babae. Verse 17. At ang lahat na naging araw ni Mahalalel ay 875 taon at namatay. Verse 18. At nabuhay si Jared ng 162 taon at naging anak si Enoch. Verse 19. At nabuhay si Jared pagkatapos na may panganak si Enoch ng 800 at nagkaanak ng malaki at ng mga babae. Verse 20. At ang lahat na naging araw ni Jared ay 962 taon at namatay. Verse 21. At nabuhay si Enoch na 65 taon at naging anak si Matusalim. Verse 22. At lumakad si Enoch na kasama ng Diyos. Pagkatapos na may ipanganak si Matusalim na 300 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 23. At ang lahat na naging araw ni Enoch ay 365 taon. Verse 24. At lumakad si Enoch na kasama ng Diyos at di siya nasumpungan sapagkat kinuha ng Diyos. Verse 25. At nabuhay si Matusalim ng 187 taon at naging anak si Lamech. At nabuhay si Matusalim pagkatapos na may panganak si Lamech ng 782 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 27. At ang lahat na naging araw ni Matusalim ay 969 na taon at siya ay namatay. Verse 28. At nabuhay si Lamech ng 182 taon at nagkaanak ng isang lalaki. Verse 29. Verse 29. At tinawag ang kanyang pangalan na Noe, na sinabi, ito nga ang aliw sa atin tungkol sa ating gawa at sa pinagpagalan ng ating mga kamay dahil sa lupang sinumpa ng Panginoon. Verse 30. At nabuhay si Lamech pagkatapos na maipanganak si Noe ng 575 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 31. At ang lahat na naging araw ni Lamech ay 777 taon at namatay. Verse 32. At si Noe ay may 500 taon at naging anak ni Noe si Sem, si Cham at si Japhet. Genesis chapter 6 verse 1. At nangyari nang magpasimula na dumami ang mga tao sa balat ng lupa at mga kaanak ng mga babae. Verse 2. Na nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak ng babae ng mga tao at sila ay nagsikuha ng kanyang-kanyang asawa sa lahat ng kanilang pinili. Verse 3. At sinabi ng Panginoon, ang aking espiritu ay hindi makipagpunyagi sa tao magpakailanman, sapagkat siya may laman. Gayon may magiging 120 taon ang kanyang mga araw. Verse 4. Ang mga higante ay nasa lupa ng mga araw na yaon at pagkatapos din naman na makasiping ang mga anak ng Diyos sa mga anak ng babae ng tao at mga kaanak sila sa kanila. Ang mga ito rin ang naging makapangyarihan ng unang panahon ng mga lalaking bantog. Verse 5. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang na parati. Verse 6. At nagsisi ang Panginoon na kanyang nilang ang tao sa lupa at nalumbay sa kanyang puso. Verse 7. At sinabi ng Panginoon, dilipulin ko ang tao na aking nilalang sa ibabaw ng lupa, ang tao at gayon din ang hayop at ang mga umuusad at ang mga ibon sa impapawid sapagkat pinagsisihan ko ng aking nilalang sila. Verse 8. Datapwat si Noe ay nakasumpong ng biyaya sa mata ng Panginoon. Verse 9. Ito ang mga lahi ni Noe. Si Noe ay lalaking matuwid at sakdal noong kapanahonan niya. Si Noe ay lumalakad na kasama ng Diyos. Verse 10. At nagkaanak si Noe ng 3 lalaki, si Sem, si Cham, at si Japhet. Verse 11.
ay sumama ang lupa sa harap ng Diyos at ang lupa ay napuno ng karasan. Verse 12. At tinignan ng Diyos ang lupa at narito sumama, sapagkat pinagsama ng lahat ng tao ang kanilang paglalakad sa ibabaw ng lupa. Verse 13. At sinabi ng Diyos kay Noe, ang wakas ng lahat ng tao ay dumating sa harap ko, sapagkat ang lupa ay napuno ng karasan dahil sa kanila. At narito, sila'y aking lilipuling kalakip ng lupa. Verse 14. Gumawa ka ng isang sasakyang kahoy na guper. Gagawa ka ng mga silid sa sasakyan at iyong siksikan sa loob at sa labas ng saing. Verse 15. At ganitong paraan gagawin mo. 300 siko ang haba ng sasakyan, 50 siko ang luwang, at 30 siko ang taas. Verse 16. Gagawa ka ng isang durungawan sa sasakyan at wawakasan mo ng isang siko sa dakong itaas, at ang pintuan ng sasakyan ay ilalagay mo sa tagiliran. Gagawin mong may lapag na lalong mababa, pangalawa at pangatlo. Verse 17. At ako, narito, ako ay magpapadagsa ng isang baha ng tubig sa ibabaw ng lupa, upang lipulin sa silong ng langit ang lahat ng laman na may hininga ng buhay. Ang lahat na nasa lupa ay mga mamamatay. Verse 18. Datapwat pagtitibayin ko ang aking tipan sa iyo, at ikaw ay lululan sa sasakyan, ikaw at ang iyong mga anak na lalaki, at ang iyong asawa, at ang mga asawa ng iyong mga anak na kasama mo. Verse 19. At sa bawat nangabuhay, sa lahat ng laman ay magluluhalan ka sa loob ng sasakyan ng 2 sa bawat uri, upang maingatan silang buhay na kasama mo, lalaki at babae, ang kinakailangan. Verse 20. Sa mga ibon ayon sa kanya-kanyang uri, at sa mga hayop ayon sa kanya-kanyang uri, sa bawat nagsisiusad ayon sa kanya-kanyang uri, 2 sa bawat uri ay isasama mo sa iyo, upang maingatan silang buhay. Verse 21. At magbaon ka ng lahat ng pagkain na kinakain, at imbakin mo sa iyo, at magiging pagkain mo at nila. Verse 22. Gayon ginawa ni Noe, ayon sa lahat na inuutos sa kanya ng Diyos, ay gayon ang ginawa niya. Genesis chapter 7 verse 1. At sinabi ng Panginoon kay Noe, lumulan ka at ang iyong buong sangbayan sa sasakyan, sapagkat ikaw ay aking nakitang matuwid sa harap ko sa panahon ito. Sa bawat malinis na hayop ay kukuha ka ng 7 na lalaki at ng kanyang babae, at sa mga hayop na hindi malinis ay 2 ng lalaki at ng kanyang babae. Verse 3. Gayon din naman sa mga ibon sa impapawid, 7 ng lalaki at ng babae, upang ingatang binhing buhay sa ibabaw ng buong lupa. Verse 4. Sapagkat 7 araw pa at pinaulan ko na ang ibabaw ng lupa ng 40 araw at 40 gabi, at aking lilipulin ang lahat ng mga buhay na aking nilikha sa balat ng lupa. Verse 5. At ginawa ni Noe ayon sa lahat na inutos sa kanya ng Panginoon. Verse 6. At may 600 taon si Noe nang ang baha na tubig ay dumagsa sa ibabaw ng lupa. Verse 7. At tumulan sa sasakyan ni Noe at ang kanyang mga anak, at ang kanyang asawa, at ang mga asawa ng kanyang mga anak, dahil sa tubig ng baha. Verse 8. Sa mga hayop na malinis at sa mga hayop na hindi malinis, at sa mga ibon at sa bawat umuusad sa ibabaw ng lupa. Verse 9. Ay 2 dumating kay Noe sa sasakyan na lalaki at babae ayon sa inutos ng Diyos kay Noe. Verse 10. At nangyari na pagkaraan ng 7 araw na ang tubig ng baha ay umapaw sa ibabaw ng lupa. Verse 11. Sa 6 na taon ng buhay ni Noe na 2 buwan, sa 17 araw ng buwan ng araw ding yaon, ay nangasira ang lahat ng bukal ng lubhang kalaliman, at ang mga durungawan ng langit ay nabuksan. Verse 12. At umulan sa ibabaw ng lupa ng 40 araw at 40 gabi. Verse 13. Nang araw ding yon, ay lumulan ng sasakyan si Noe at si Sem at si Cham at si Japet na mga anak ni Noe, at ang asawa ni Noe at ang 3 asawa ng kanyang mga anak na kasama nila. Verse 14. Sila at ang bawat hayop gubat ayon sa kanyang uri, at lahat ng hayop na maamo ayon sa kanyang uri, at bawat umuusad sa ibabaw ng lupa ayon sa kanilang uri, at bawat ibon ayon sa kanilang uri, lahat na sari-saring ibon.
Verse 15. At nagsidating kay Noe sa sasakyan na dalawa ang lahat ng hayop na may hininga ng buhay. Verse 16. At ang mga nagsilulan ay lumulang lalaki at babae ng lahat ng laman gaya ng inutos ng kanya ng Diyos at ikinulong siya ng Panginoon. Verse 17. At tumagal ang baha ng 40 araw sa ibabaw ng lupa at lumaki ang tubig at lumutang ang sasakyan at nataas sa ibabaw ng lupa. Verse 18. At dumagsa ang tubig at lumaking mainam sa ibabaw ng lupa at lumutang ang sasakyan sa ibabaw ng tubig. Verse 19. At dumagsang lubha ang tubig sa ibabaw ng lupa at inapawan ang lahat ng mataas na bundok na nasa silong ng buong langit. Verse 20. 15 siko ang lalim na idinagsa na tubig at inapawan ng mga bundok. Verse 21. At namatay ang lahat ng lamang gumagalaw sa ibabaw ng lupa, ang mga ibon at gayon din ang hayop, at ang hayop, gubat, at ang bawat nagsisiusad na umuusad sa ibabaw ng lupa at ang bawat tao. Verse 22. Ang bawat may hininga ng diwa ng buhay sa kanilang ilong, lahat na nasa lupang tuyo ay namatay. Verse 23. At nilipol ang bawat may buhay na nasa ibabaw ng lupa, ang tao at gayon din ang hayop, at ang mga umuusad at ang mga ibon sa impapawid at sila'y nilipol sa lupa, at ang natira lamang ay si Noe at ang mga kasama niya sa sasakyan. Verse 24. At tumagal ang tubig sa ibabaw ng lupa ng 150 araw. Genesis chapter 8 verse 1. At naalala ng Diyos si Noe at ang lahat ng may buhay at ang lahat ng hayop na kasama niya sa sasakyan at nagpahihip ng Diyos ang isang hangin sa ibabaw ng lupa at humupa ang tubig. Verse 2. Natakpan din ang mga bukal ng kalaliman at ang mga dungawan ng langit at napigil ang ulan sa langit. Verse 3. At humupang patuloy ang tubig sa lupa at kumati ang tubig pagkaraan ng 150 araw. Verse 4. At sumadsad sa sasakyan ng 17 buwan ng 17 araw ng buwan sa ibabaw ng mga bundok ng Ararat. Verse 5. At ang tubig ay nagpatuloy ng paghupa hanggang sa 10 buwan. Na 10 buwan ng unang araw ng bundok ay nakita ang mga taluktok ng mga bundok. Verse 6. At nangyari pagkaraan ng 40 araw na binuksan ni Noe ang dungawan ng sasakyan na kanyang ginawa. Verse 7. At siya ay nagpalipad ng isang uwak at ito'y nagparoot parito hanggang sa natuyo ang tubig sa lupa. Verse 8. At nagpalipad siya ng isang kalapati upang tignan kung humupa na ang tubig sa ibabaw ng lupa. Verse 9. Datapwat hindi nakasumpong ang kalapati ng madapuan na talampakan ng kanyang paa at nagbalik sa kanyang sasakyan sapagkat ang tubig ay nasa ibabaw pa ng buong lupa at inuunat ang kanyang kamay at hinawakan at ipinasok niya sa sasakyan. Verse 10. At naghintay pa ng muling 7 araw at muling pinalipad ang kalapati sa labas ng sasakyan. Verse 11. At ang kalapati ay nagbalik sa kanyang dakong hapon at narito't may dalang isang dahong sariwa ng olibo sa tuka. Sa gayon ay naunawa ni Noe na humupa na ang tubig sa lupa. Verse 12. At naghintay pang muli siya ng 7 araw at pinalipad ang kalapati at hindi na muling nagbalik pa sa kanya. Verse 13. At nangyari ng taong ika-6 na arahan at isa ng unang buwan, ng unang araw ng buwan, ay natuyo na ang tubig sa ibabaw ng lupa at inalis ni Noe ang takip ng sasakyan at tumanaw siya at narito ang ibabaw ng lupa at ay tuyo. Verse 14. At nang 2 buwan ng 27 araw ng buwan ay natuyo ang lupa. Verse 15. At nagsalita ang Diyos kay Noe na sinasabi. Verse 16. Lumunsad ka sa sasakyan, ikaw at ang iyong asawa at ang iyong mga anak at ang mga asawa ng iyong mga anak na kasama mo. Verse 17. Ilabas mo kasama mo ang bawat may buhay na kasama mo sa lahat ng laman. Ang mga ibon at ang mga hayop at ang bawat nagsisiusad na umuusad sa ibabaw ng lupa upang magsipanganak ng sagana sa lupa at magpalanakin at magsidami sa ibabaw ng lupa. Verse 18. At lumunsad si Noe at ang kanyang mga anak at ang kanyang asawa at ang mga asawa ng kanyang mga anak na kasama niya. Verse 19.
Ang bawat hayop, bawat umusad at bawat ibon anumang gumagalaw sa ibabaw ng lupa ayon sa kanya-kanyang angkan ay nangagsilunsad sa sasakyan. Verse 20. At ipinagtayo ni Noe ng isang dambana ang Panginoon at kumuha na sa lahat na malinis na hayop at sa lahat na malinis na ibon at nag-alay ng mga dandog na susunugin sa ibabaw ng dambana. Verse 21. At sinamyo ng Panginoon ang masarap na amoy at ang sabi ng Panginoon sa sarili, hindi ko na muling susumpain ng lupa dahil sa tao sapagkat ang haka ng puso ng tao ay masama mula sa kanyang pagkabata ni hindi ko na muling nilipulin pa ang lahat na nabubuhay na gaya ng aking ginawa. Verse 22. Samantalang ang lupa ay lumalagi ay hindi maglilikat ang paghahasik at pag-ani at ang lamig at init at ang tag-araw at tag-ginaw at ang araw at gabi. Genesis chapter 9 verse 1. At binasbasan ng Diyos si Noe at ang kanyang mga anak at sa kanya sinabi, kayo'y magpaalanakin at magpakarami ng iyong kalatan ng lupa. Verse 2. At ang takot sa inyo at sindak sa inyo ay magpapa sa bawat hayop sa lupa at sa bawat ibon sa impapawid, lahat ng umuusad sa lupa at lahat ng isda sa dagat ay binibigay sa inyong kamay. Verse 3. Bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinibigay ko sa inyo. Verse 4. Ngunit ang laman may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakainin. Verse 5. At tunay na hihingan ko ng sulit ang inyong dugo. Ang dugo ng inyong mga buhay sa kamay ng bawat ganid ay hihingan ko ng sulit. At sa kamay ng tao, sa kamay ng bawat kapatid ng tao ay hihingan ko ng sulit ang buhay ng tao. Verse 6. Ang magbubo ng dugo ng tao sa pamamagitan ng tao ay mabubuo ang kanyang dugo sapagkat sa larawan ng Diyos nilalang ang tao. Verse 7. At kayo'y magpalanakin at magpakarami, magsilago kayo ng sagana sa lupa at kayo'y magsidami niyan. Verse 8. At ang salita ang Diyos kay Noe at sa kanyang mga anak na kasama niya na sinasabi, at ako narito aking pinatitibay ang aking tipan sa inyo at sa inyong bini na susunod sa inyo. Verse 10. Sa bawat nilikhang may buhay na kasama ninyo, ang mga ibon, mga hayop, at bawat ganit sa lupa na kasama ninyo sa lahat ng lumunsad sa sasakyan pati sa bawat ganit sa lupa. Verse 11. At aking pagtitibayin ang aking tipan sa inyo, ni hindi ko nalilipulin ang lahat ng laman sa pamamagitan ng tubig ng baha, ni hindi na magkakaroon pa ng bahang gigiba sa lupa. Verse 12. At sinabi ng Diyos, ito ang tanda ng tipang ginawa ko sa inyo at sa bawat kinapal na may buhay na kasama ninyo sa buong panahon. Verse 13. Ang aking baghari ay nilagay ko sa alapap at siyang magiging tanda ng tipan ko at ng lupa. Verse 14. At mangyari pagka ako'y magbababa ng isang alapap sa ibabaw ng lupa na makikita ang baghari sa alapap. Verse 15. At alanin ko ang aking tipan na nilagda ko sa akin at sa inyo at sa bawat kinapal na may buhay sa lahat ng laman at ang tubig ay hindi na magiging bahang lilipol ng lahat ng laman. Verse 16. At ang baghari ay pasaalapap at aking mamasdan upang aking maalala ang walang hanggang tipan ng Diyos at ng bawat kinapal na may buhay sa lahat ng lamang nasa ibabaw ng lupa. Verse 17. At sinabi ng Diyos kay Noe, ito ang tanda ng tipang nilagda ko sa akin at sa lahat ng laman na nasa ibabaw ng lupa. Verse 18. At ang mga anak ni Noe nagsisilunsad sa sasakyan ay si Sem at si Cham at si Japet. At si Cham ay siyang ama ni Kanaan. Verse 19. Ang tatlong ito ay mga anak ni Noe at sa mga ito'y nakatlatan ang buong lupa. Verse 20. At nagpasimula si Noe na maging mangbubukid at naglagay ng isang ubasan. Verse 21. At uminom ng alak at nalango at siya ay nahubaran sa loob ng kanyang tulda. Verse 22. At si Cham na ama ni Kanaan ay nakakita ng kahubaran ng kanyang ama at isinaysay sa kanyang dalawang kapatid na nasa labas. Verse 23. At kumuha si Sem at Japet ng isang balabal at isinabalikat nilang dalawa at lumakad ng paurong at tinakpan ang kahubaran ng kanyang ama at ang mukha nila ay patalikod at hindi nila nakita ang kahubaran ng kanyang ama. Verse 24. At nagising si Noe sa kanyang pagkalango sa alak at naalaman ang ginawa sa kanya ng kanyang bunsong anak. Verse 25. At sinabi, sumpain si Kanaan. Siya ay magiging alipin ng mga alipin sa kanyang mga kapatid.
Verse 26. At sinabi niya, purihin ang Panginoon ang Diyos ni Sem, at si Kanaan ay maging alipin niya. Verse 27. Pagkapalin ng Diyos si Japet at matira siya sa mga tulad ni Sem, at si Kanaan ay maging alipin niya. Verse 28. At nabuhay si Noe pagkaraan ng bahang gumunaw ng 350 taon. Verse 29. At ang lahat ng naging araw ni Noe ay 950 taon at namatay. Genesis chapter 10 verse 1. Ito nga ang salit-saling lahi na mga anak ni Noe, si Sem, si Cham at si Japet. At sila ay nagkaanak pagkaraan ng bahang gumunaw. Verse 2. Ang mga anak ni Japet, si Gomer at si Magog, at si Madai, at si Jaban, at si Tubal, at si Meshech, at si Teras. Verse 3. At ang mga anak ni Gomer, si Askenaz, at si Rifat, at si Tugarma. Verse 4. At ang mga anak ni Jaban, si Elisa, at si Tarsis, si Sittim, at si Dodanim. Verse 5. Sa mga ito, nangabahagi ang mga pulo ng mga bansa sa kanyang mga lupain, na bawat isa ayon sa kanyang wika, ayon sa kanyang angkan, sa kanyang bansa. Verse 6. At ang mga anak ni Cham, si Cush, at si Mizraim, at si Phut, at si Canaan. Verse 7. At ang mga anak ni Cush, si Seba, at si Habila, at si Sabta, at si Rama, at si Siptach. At ang mga anak ni Rama, si Sheba, at si Didan. Verse 8. At naging anak ni Cush si Nimrod, siyang nagpasimulang maging makapangyarihan sa lupa. Verse 9. Siya ay makapangyarihang namangaso sa harap ng Panginoon, kaya't karaniwang sabihin, gaya ni Nimrod na makapangyarihang mangaso sa harap ng Panginoon. Verse 10. At ang pinagsimulan ng kanyang kaharian ay ang Babil, at ang Erech, at ang Akad, at ang Kalne sa lupain ng Chinar. Verse 11. Buhat sa lupain yaon ay napasa Assyria, at itinayo ang Nineveh, at ang Rehobater, at ang Kala. Verse 12. At ang Rizin sa pagitan ng Nineveh at ng Kala, na siyang malaking bayan. Verse 13. At naging anak ni Mizraim si Ludim, at si Anamim, at si Lihabim, at si Naptuhim. Verse 14. At si Patrusim, at si Kasloim, na siyang pinagbuhatan ng mga Pilistiyo, at ang Kapturim. Verse 15. At naging anak ni Kanaan si Sidon, na kanyang panganay, at si Het. Verse 16. At ang Jebusiyo, at ang Amoriyo, at ang Girgisiyo. Verse 17. At ang Hibeyo, at ang Arasiyo, at ang Siniyo. Verse 18. At ang Aradiyo, at ang Samario, at ang Amatiyo, at pagkatapos ay kumalat ang maangkan ng Kananiyo. Verse 19. At ang hangganan ng Kananiyo ay mula sa Sidon, kung patungo si Gerar, hanggang sa Gaza, kung patungo sa Sodoma at Gomora, at Adma, at Sibuim hanggang Lasa. Verse 20. Ito ang mga anak ni Sham, ayon sa kanyang angkan, ayon sa kanyang wika, sa kanyang mga lupain, sa kanyang mga bansa. Verse 21. At nagkaroon din naman ng mga anak si Sem, na ama ng lahat ng mga anak ni Heber, na siya ring lalong matandang kapatid ni Japet. Verse 22. Ang mga anak ni Sem, si Alam, at si Azor, at si Arpasad, at si Lod, at si Aram. Verse 23. At ang mga anak ni Aram, si Uz, at si Hul, at si Giter, at si Mas. Verse 24. Ang naging anak ni Alpasad, si Sala, at naging anak ni Sala si Heber. Verse 25. At nagkaanak si Heber ng 2 lalaki. Ang pangalan ng unay Pilig, sapagkat sa mga araw niya ay nahati ang lupa, at ang pangalan ng kanyang kapatid ay Joktan. Verse 26. At naging anak ni Joktan si Almodad, at si Shilip, at si Hazarmabet, at si Jera. Verse 27. At si Hadoram, at si Uzal, at si Dikla. Verse 28. At si Ubal, at si Abimael, at si Sheba. Verse 29. At si Ofer, at si Habela, at si Tubad. Lahat ng ito ay mga naging anak ni Joktan. Verse 30. At ang naging tahanan niya ay mula sa Mesa
kung patungo sa Sipar na siyang bundok sa silanganan. Verse 31. Ito ang mga anak ni Sem ayon sa kanyang angkan, ayon sa kanyang wika, sa kanilang lupain, ayon sa kanilang mansa. Verse 32. Ito ang mga angkan ng mga anak ni Noe ayon sa kanilang lahi, sa kanilang mansa, at sa mga ito na bahagi ang mga bansa pagkatapos ng bahang umunaw. Genesis chapter 11 verse 1. At ang buong lupa ay isang wika at isa ang salita. Verse 2. At nangyari na sa kanilang paglalakbay sa silanganan ay nakasumpong sila ng isang kapatagan sa lupain ng Sinar at sila'y nanandoon. Verse 3. At sa usapang halikayo, tayo gumawa ng mga laryo at ating lutuing mabuti. At inari nilang bato ang laryo at ang biton ay inaring argamasa. Verse 4. At nagsipagsabi, halikayo, magtayo tayo ng isang bayan natin at ng isang buog na ang taluktok niyaon ay abot hanggang sa langit, at magtaglay tayo ng isang ngalan, baka tayo'y mangalat sa ibabaw ng buong lupa. Verse 5. At bumaba ang Panginoon upang tingnan ang bayan at ang buog na tinayo ng mga anak ng mga tao. Verse 6. At sinabi ng Panginoon, narito, sila ay isang bayan at silang lahat ay may isang wika. At ito ang kanilang pinasimulang gawin. At ngayon walang makasasawata sa anumang kanilang balaking gawin. Verse 7. Hali kayo, tayo bumaba at dyan din ay ating guluhin ang kanilang wika, na napat sila'y huwag magkatalastasan sa kanilang salita. Verse 8. Ganito, pinanabog sila ng Panginoon mula yan sa ibabaw ng buong lupa at kanilang iniwan ang pagtatayo ng bayan. Verse 9. Kaya ang pangalang itinawag ay Babel, sapagkat doon ginulo ng Panginoon ang wika ng buong lupa, at mula roon ay pinanabog sila ng Panginoon sa ibabaw ng buong lupa. Verse 10. Ito ang salitsaling lahi ni Sem, may 100 taon si Sem at naging anak si Arpasad 2 taon pagkatapos ng bahang gumunaw. Verse 11. At nabuhay si Sem pagkatapos na may panganak si Arpasad at ng 500 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 12. At nabuhay si Arpasad ng 35 taon at naging anak si Sala. Verse 13. At nabuhay si Arpasad pagkatapos na may panganak si Sala ng 400 at 3 taon at nagkaanak ng lalaki at mga babae. Verse 14. At nabuhay si Sala ng 30 taon at naging anak si Heber. Verse 15. At nabuhay si Sala pagkatapos na may panganak si Heber ng 400 at 3 taon at nagkaanak ng malalaki at mga babae. Verse 16. At nabuhay si Heber ng 34 na taon at naging anak si Pilig. Verse 17. At nabuhay si Heber pagkatapos ng may panganak si Pilig ng 400 at 30 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 18. Nabuhay si Pilig ng 30 taon at naging anak si Rio. Verse 19. At nabuhay si Pilig pagkatapos na maipanganak si Rio ng 200 at 9 na taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 20. At nabuhay si Rio ng 32 taon at naging anak si Sirog. Verse 21. At nabuhay si Rio pagkatapos may panganak si Sirog ng 207 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nabuhay si Sirog ng 30 taon at naging anak si Nakor. Verse 23. At nabuhay si Sirog pagkatapos may panganak si Nakor ng 200 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 24. At nabuhay si Nakor ng 29 na taon at naging anak si Tari. Verse 25. At nabuhay si Nakor pagkatapos na may panganak si Tari ng 100 at 19 na taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 26. At nabuhay si Tari ng 70 taon at naging anak si Abram, si Nakor at si Haran. Verse 27. Ito nga ang mga lahi ni Tari. Naging anak ni Tari si Abram, si Nakor at si Haran. At naging anak ni Haran si Lot. At namatay si Haran bago namatay ang kanyang amang si Tari sa lupain kanyang tinubuan sa Ur ng mga Kaldiyo. Verse 29. At nagsipag-asawa si Abram at si Nakor. Ang pangalan ng asawa ni Abram ay si Sarai. At ang pangalan ng asawa ni Nakor ay Milka. Anak ni Haran
ama ni Milka at ama ni Iska. Verse 30. At si Sarai ay baog, siya ay walang anak. Verse 31. At ipinagsama ni Tari si Abram na kanyang anak at si Lot na anak ni Haran na anak ng kanyang anak at si Sarai na kanyang manugang asawa ni Abram na kanyang anak at sama-samang nagsialis ng Ur ng mga Kaldiyo upang magsipasok sa lupain ng Kanaan at nagsidating sila sa Haran at nagsitahan doon. Verse 32. At ang mga naging araw ni Tari ay 205 taon at namatay si Tari sa Haran. Genesis chapter 12 verse 1. Sinabi nga ng Panginoon kay Abram, umalis ka sa iyong lupain at sa iyong mga kamag-anak at sa buhay ng iyong ama na ikaw ay pasalupaing ituturo ko sa iyo. Verse 2. At gagawin kitang isang malaking bansa at ikaw ay aking pagpalain at padadakilain ko ang iyong pangalan at ikaw ay maging isang kapalaran. Verse 3. At pagpapalain ko ang mga mapapala sa iyo at sumpain ko ang mga susumpa sa iyo. At pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Verse 4. Kaya't yumaon si Abram ayon sa sinalita sa kanya ng Panginoon at si Lot ay sumama sa kanya at si Abram ay may 75 taon nang umalis sa Haran. Verse 5. Isinama ni Abram si Sarai na kanyang asawa at si Lot na anak ng kanyang kapatid at ang lahat ng pag-aaring kanilang natipon at ang mga taong kanilang nakuha sa Haran at nagsialis upang pasalupain ng Kanaan at dumating sa lupain ng Kanaan. Verse 6. At naglakbay sa lupain si Abram hanggang sa dako ng Sikim, hanggang sa punong insina ng More, at nooy nasa lupain yaon ang Kananeo. Verse 7. At napakita ang Panginoon kay Abram at nagsabi, sa iyong lahi ay bibigay ko ang lupain to. At siya ay nagtayo roon ng isang dambana sa Panginoon na nagpakita sa kanya. Verse 8. At mula roon ay lumipat siya sa bundok na nasa silanganan ng Betel. At doon niya tinayo ang kanyang tulda na nasa kalunuran ng Betel at nasa silangan ng Hai. At siya ay nagtayo roon ng dambana sa Panginoon at sinabit nila ang pangalan ng Panginoon. At si Abram ay naglakbay, nagtuloy sa dakong timugan. Verse 10. At nagkagutom sa lupain yaon at bumaba si Abram na nasok sa Ehipto upang manirahan doon sapagkat mahigpit ang kagutom sa lupain. Verse 11. At nangyari nang siya ay malapit ng papasok sa Ehipto ay sinabi niya kay Sarai na kanyang asawa, narito, ngayon, talastas ko, ikaw ay magandang babae sa tingin. Verse 12. At mangyayari na pag makita ka ng mga Ehipsyo, ay kanyang sabihin, ito'y kanyang asawa, at ako'y kanyang papatayin. Datapot kanilang iligtas kang buhay. Verse 13, isinasamo ko sa iyo, na sabihin mong ikaw ay aking kapatid, upang ako'y mapabuti dahil sa iyo, at upang ang kaluluwa ko'y mabuhay dahil sa iyo. Verse 14, at nangyari nang pumasok si Abram sa Ehipto, nakita ng mga Ehipsyo na ang babae ay napakaganda. Verse 15, at nakita siya ng mga prinsipe ni Paraon at kanilang pinuri siya kay Paraon at dinala ang babae sa bahay ni Paraon. Verse 16. At pinagpakitaan nito ang magandang loob si Abram dahil sa kanya. At nagkaroon si Abram ng mga tupa at mga baka at mga asno at ng mga aliping lalaki at mga alilang babae at ng mga asna at ng mga kamelyo. Verse 17. At sinalot ng Panginoon si Paraon at ang kanyang sambayan ng malaking pagsalot dahil kay Sarai na asawa ni Abram. Verse 18. At tinawag ni Paraon si Abram at sinabi, ano itong ginawa mo sa akin? Bakit hindi mo ipinahayag sa akin na siya iyong asawa? Verse 19. Bakit sinabi mong siya aking kapatid na ano pat siya aking kinuha upang maging asawa? Ngayon ngay nariyan ang iyong asawa, siya'y kunin mo at yumaon ka. Verse 20. At nagbilin si Paraon ng mga tao tungkol sa kanya at siya kanilang inihatid sa daan at ang kanilang asawa at ang lahat ng kanyang pag-aari. Genesis chapter 13 verse 1. At umahon sa timugan si Abram mula sa Ehipto, siya at ang kanyang asawa at ang lahat ng kanyang tinatangkilik at si Lot na kanyang kasama. Verse 2. At si Abram ay totoong mayaman sa hayop, sa pilak at sa ginto.
Verse 3. At nagpatuloy si Abraham ng kanyang paglalakbay mula sa timugan hanggang sa Bethel, hanggang sa dakong kinaroonan noong una ng kanyang tulda sa pagitan ng Bethel at ng Hai. Verse 4. Sa dakong nanambana ng kanyang ginawa roon, nang una at sinabit doon ni Abraham ang pangalan ng Panginoon. Verse 5. At si Lot man na kinasama ni Abraham ay may tupahan at bakahan at mga tulda. Verse 6. At sila'y hindi makayanan ng lupain na sila'y manahan na magkasama sapagkat napakarami ang kanilang pag-aari na anupat hindi maaring maninirahang magkasama. Verse 7. At nagkaroon ng pagtatalo ang mga pastor ng hayop ni Abraham at ang mga pastor ng hayop ni Lot. At ang Kananiyo at ang Parisiyo ay nanirahan noon sa lupain. Verse 8. At sinabi ni Abraham kay Lot, ipinamamanhik ko sa iyong huwag magkaroon ng pagtatalo, ikaw at ako, at ang mga pastor mo at mga pastor ko, sapagkat tayo'y magkakapatid. Verse 9. Di ba ang buong lupain ay nasa harap mo? Humiwalay ka nga sa akin, ipinamamanhik ko sa iyo. Kung ikaw ay pasa kaliwa, ay pasa kanan ako. O kung ikaw ay pasa kanan, ay pasa kaliwa ako. Verse 10. At itiningin ni Lot ang kanyang mga mata at natanaw niya ang buong kapatagan ng Jordan na pawang patubigan na magaling sa magkakabila. Kung pasasasuwar bago giniba ng Panginoon ang Sodoma at Gomora ay gaya ng halamanan ng Panginoon, gaya ng lupain ng Egypto. Verse 11. Kaya't pinili ni Lot sa kanya ang buong kapatagan ng Jordan, at si Lot ay naglakbay sa silanganan at sila'y kapwa naghiwalay. Verse 12. Tumahan si Abraham sa lupain ng Kanaan at si Lot ay tumahan sa mga bayan ng kapatagan at inilipat ang kanyang tulda hanggang sa Sodoma. Verse 13. Ang mga tao na nga sa Sodoma ay masasama at mga makasalanan sa harap ng Panginoon. Verse 14. At sinabi ng Panginoon kay Abraham, pagkatapos na magkaiwalay si Lot sa kanya, itingin mo ngayon ang iyong mga mata at tumanaw ka mula sa dakong iyong kinalagyan, sa dakong hilagaan at sa dakong timugan, at sa dakong silanganan at sa dakong kanlunuran. Verse 15. Sapagkat ang buong lupaing iyong natatanaw ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong bini magpakailanman. Verse 16. At gagawin kong parang alabok ng lupa ang iyong bini, na anupat kung mabibilang ng sinuman ang alabok ng lupa, ay mabibilang na rin ang iyong bini. Verse 17. Magtitig ka, lakarin mo ang lupain, ang hinahaba at niluwang-luwang niyan, sapagkat ibibigay ko sa iyo. Verse 18. At binuhat ni Abraham ang kanyang tulda at yumaon at tumaan sa mga punong insina ni Mamre na nasa Hebron, at siya ay nagtayo roon ng dambana sa Panginoon. Mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat. Ipagpatuloy po natin yung pagbabasa ng salita ng Diyos sapagkat nasimulan na natin po ang Genesis chapter 1 hanggang Genesis chapter 14 po ang natin ngayon. Kaya maraming salamat po sa pakikinig nyo po sa salita ng Diyos. Na basa natin ng maayos. At maraming salamat po, pagpapalain po lahat. Sa Panginoon po ang kalwatian at karangalan, kabanalan. Sa tanging pangalan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Amen. Salamat po.